Mga guys. Oh, uwi ng mga galaan. O, ang naglagaw, uwi na. Lagaw. Oh, iba na naman tong ano ba? Ang country nga ito na naman siya. Ano naman kay country siya? Oh. Mag-vlog-vlog kami kay na, di ba? Oh, mga gwapa basta kung alin sa lagawan ba? Kuya, dali lang po. Oh. Oh, pato. Na. Andam mas pikas. Then, Na. Ay, may nice form. grabe ang itim-itim ko ng kalagaw ba? Turong ko.